samahan nyo ko, install natin yung nabili nating NovSight na bagong lead light natin na nabili pampalit sa stock lead bulb natin sa ating sniper blue. Install natin yung ating ilaw, so kailangan nating tanggalin itong cover na to, tapos tanggalin natin tong may allen bolt dito sa ilalim ito, tapos dito sa kabila mayroon din tayong allen bolts dito sa ilalim, tanggalin natin. Tapos itong allen bolts na ito, tanggalin din natin to, at saka ito, tanggalin din natin to, mayroon din dito sa kabila. So tara, simulan na natin. Tapos pag natanggal natin yung lahat dito, so kailangan natin to gamitan ng star screw driver, itong dalawa na to. Tapos dahan-dahan natin to. Ikin natin to. Yan, sira. Lagyan natin ito dito ng basahan para hindi magasgas yung cover natin. So ito na yung socket ng headlight natin na H4. So kunin natin yung ating bulb, ito, isa nito, para ilagay natin doon sa loob. So tanggalin muna natin tong stock bulb natin dito sa loob. So ito na yung itsura ng H4 natin. So tanggalin natin tong rubber nya, daan lang natin ito dito. So yun, tanggal na. Tapos itong sa lock natin, kuha tayo ng star screw para matanggal to. So ayan, screw lang natin to. Hindi magsaka na yun. Tanggal na. So para maganda yung pagkagawa, dito natin ilagay muna natin una yung bulb natin para hindi na siya madumihan, para paglagay natin doon diretso na natin salpak i-set up natin to. So tinanggal natin tong mismong headlight nya, tinanggal natin para ma-set up natin yung ating LED na ipapalit dito sa ating stock bulb. So huwag niyong kalimutan na punas-punasan yung kamay nyo. Hindi ko na lang ginamit yung gloves kasi mag-preserve natin yan eh. So punasan nyo lang kamay nyo para walang mga likabok. So kuha tayo ng isang, gusto natin to. So, tanggalin natin tong stock bulb natin. So ito yung stock bulb natin. So yung sa atin, yung sa Sniper 150 natin, so ito na yung itsura ng stock bulb natin mga ka-riders. So medyo sunog na pala, so kaya pala mahina na yung bato ng ilaw natin. So palitan natin ngayon siya ng lead bulb. Itabi natin to para hindi mabasag, sayang din naman. So ngayon, so ito na yung lead bulb na NovSight natin. So ilalagay na natin to dito sa mismong lalagyan niya. So yan. So tingnan na natin yung position ng pagkakabit. So ito na. So yan, yung wire niya nasa ilalim. So yun yung pagkakabit niya. So ngayon, mga ka-twin rider, mga
riders. Ito, balik natin tong lock nya. So pagbalik nito, yan nyo lang dito, tapos dito mismo sa kanyang pinaka lock. So ayan, nalagay na natin, tapos ibalik natin yung screw bolt nya. Bumagsak pa, so balik natin siya dito. So screw natin siya gamit yung star screw driver natin. So ayun, nabalik na natin yung lock nya. So dapat mabaon talaga to dito sa gilid para hindi masyadong magalaw. So ayan, so ito na yung socket nya. So tara, lagyan natin doon sa ating sniper 150. So siya nga pala, ito hindi na natin ito ibabalik kasi hindi naman ito magkakasya na dito sa loob. So hindi natin ito ibabalik dito, so itago na lang natin ito para hindi mawala. Ito yung itsura niya sa loob, mga riders. So tara, ilagay na natin siya dito sa loob. So una pasok muna natin ito dito, tapos sukat natin yung socket niya. So ito, so kung ano yung position ng socket niya mga ka-riders, so ito yung talagay. So ito na yung pagkalagay natin. So yung gagawin ko kasi ayaw ko kasi na gumagalaw-galaw to, so kung na-fix siya, so ang gagawin natin is kuha tayo ng cable tie. So lagyan natin siya ng ganito mga riders para hindi ito umuga o hindi ito gumagalaw-galaw, ma-fix natin. So i-cable tie na lang natin dito sa cable or dito sa mga wirings para hindi ito gumagalaw-galaw, para hindi naman siya mag-lose contact. So patay ng siguro mga dalawa. So ito mga riders, cable tie natin ito dito para hindi gumagalaw-galaw. Ayaw ko kasi na gumagalaw-galaw yung mga wirings ko. Yan kasi yung nagkukos ng wiring trouble natin. So, baka magka-short circuit pa tayo. So ito natin kung circuit natin hindi gumagalaw-galaw. Yan dyan. Tapos pasok na natin siya dito mga riders. Dito sa taas. So dito. Para hindi mabalog. Tapos yung mga allen dito sa baba at saka doon sa kabila. Tapos balik natin itong glue na takip. So yan na yung itsura niya sa loob mga riders. So try natin pailawin yung ating NovSight. So yung ilaw niya sa loob, tsaka ito yung eye. So i-test natin ito mamayang gabi kung i-test natin ito mamayang gabi mga riders kung sulit ba, maganda ba yung quality niya. So update ko na lang kayo mamaya. So tapos na ito na install, so mamaya na lang tayo ulit magkita.